Spanish. Huli na yata ito. Ayan na. Dahil sa maganda sinuntok. Ako sunatahan. Eh paano yung mga pogi na katulad namin? Baka masuntok din kami to. Adoy, hindi tayo pwede ron. Oo. Eh mga maganda palang sinusuntok. Kuya, Spanish nga, 20. Tingnan mo nga kung 20. Salamat. Na-identify na namin yung mga plate number. Basta sa pag-aaral po namin mga kolorong na buo namin. Kaya siguro nag-strike. So, kakataon naman ako namin hindi na nangantay-kolorum. Pero it's more on public disturbance na po. And criminal na po yung kaso isasampa namin sa kanila. Especially po yung nalakis po sa mga kapatid natin sa industry sa media ho. Na-identify na po namin posible makasuhan na natin. Makalipas po alas 6 ng wata. Alas 6:28 na po. Radyo Nakikinig pa kayo ng tama. Pero Delgado sa Super Radio DCWB. Everest Smart TV. Ano Everest TV ko ito? Kahit ano, basta we watch it together. Everest Smart TV. Building healthy relationships. Everbest from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy savings from Everest Appliances. Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka as emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. For every bath, ang #1 deal lotion ng bayan. Say no to as emergency. Okay na yun. Robust para sa mga kalalakihan. Di umaatras sa bawat laban. Malinis ba tubig na yung ininom? Ang tubig nyo ba'y pinakukulo pa? Naku po. Sarap. Panalo. Ang tubig ay buhay. Professor Sodium is the generic name of Grabe. If symptoms persist, consult your doctor. Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka as emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 deal lotion ng bayan. Say no to as emergency. Laging maging mapanuri sa mga gamot na binibili. Mapanggaling sa kalusugan ang mga produkto.
chicken. Ayoko ng chicken eh. Ayoko ng baboy. Gusto ko fish. Gulay. Fish. Texas. Sarap.
ilaw na ilaw yung ano, Kotse. maraming ilaw. Ibig sabihin nag-ooperate sila ng gabi. Kasi iba-iba yung timeline nito. Oo. Yung bumubuti-tap na ilaw. Yung KTV ba? Doon sa Bogoham. Pinag-report ko yung ID. Paano nangyari na isang malaking complex na nakarapin dito sa ganito. Actually, lahat ng absolute leader natin. Super Radio, Melo del Prado, sa Super Radio, DC, Tomoli, ini po ni Chairman and CEO ng Pangcor na si Mr. Alejandro Sarap. Blanco, Undersecretary Gilbert Cruz, Executive Director ng PAOCC Opao, na siya pong sila ang nag-ooperate niya. Dami nilang trabaho talaga, sa totoo lang. Magpapahirap pa sa trabaho nila, law enforcers din, na ewan kung bakit nagbulag-bulagan, nandun lang naman sa doktrina nila. Yung mga bogo-bogo na yan, pati yung kanilang mga LGU, mga local government officials, magkano ba? Magkano? Ba't di nyo nakikita? Secretary Venerable Ostia, ayan siya ako, Secretary, ayan. Mag one strike policy kayo, katulad ng ginagawa ng PNP. Maganda yun eh. Pag sa dami na po nito, pag tinala po yung legal, karamihan po mga illegal na mga bogo, nakakala sa buong bansa. At kung hindi gagalaw, ang mga pulis at mga local government officials na yan, pag nakakapag-operate yung mga yan, isa lang ibig sabihin niya, natatapalan kayo. Wala kayong nakikita. At doon sa one strike policy kung gagawin nyo para dito sa pogo na ito, tanggal. Nagawa nyo na, di ba? Sa buong puwersa ng pulisya, tinanggal nyo sa Bamban. Sa Porac, ganun din. O, kailan susunod na merong masususpended, makakasuhan ng mga local government official dyan? Chief Executive ng mga lokalidad, yung mga kapuso, pinalulusot dyan ng mga LGU, saka ng mga polis. Ayan. Hindi nga ito peace-peasants lang mga kapuso, sila yung gatekeeper ng kanilang komunidad. Dapat alam nila kung sinong pumapasok dyan, anong ginagawa ng mga taong yan, na dumayo sa kanilang mga lugar. Hindi pwedeng sabihin, hindi ko alam. Yan na, hindi ito simpleng mispeasance lang o failing to perform duty correctly. Yung ibig sabihin po mas malala pa. Non-peasance ang tawag dyan. Omission to perform a required duty or failure to act when a duty to act existed. Yan. Natutulog sa pansitan. Kaya tulog, sinadyang matulog Alas 6:42 na po ng umaga. Sa magkano dahilan? Radyo na, TV pa, Melo pa, Melo del Prado, sa Super Radio, DC, Tomoli. Robust dietary supplement na ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan pa ng Robust. Gawa ito sa medium extract, L-arginine, Songaria, Sinomodium at GABA with proper diet and exercise. Para masiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos HRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. At yun sa inyo ng ADC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust, para sa mga kalalakihan. May umaatras sa bawat laban. Kailangan tumigan doon. Papakalma lang tayo. Tubig! Ayun, maganda na. Maganda na ang level ng tubig. Yan na naman tayo till next year. Ayan mga kapuso, yung tubig naman na ating iniinom, dapat malinis mo yan. All the time, sapagkat ang tubig ay buhay. Wala pong mikrobyo. Yung mikrobyo na yan ang panira. O, yan ang